classic and simple ensalada sa probinsya. Hindi ito kamote. Mas masarap pa. Please join me at Romulo's Kitchen and Garden and find out. Hello! Nakakita na ba kayo nito? Itong ay gulay. Yan. Tinanim yan ng aking neighbor na taga Suriname, na Indonesia. This is called Nightshade. Ay, yan, natumba ang ating ilaw. According to Google, ang tawag daw sa Ilocano ay Am-Amsi. In Visayas, balayan. Pero I don't believe. Alam niyo ba ito sa Visayas? Close up yan. Oh. Hindi masyadong kilala sa Pilipinas. Hindi ko rin kilala ito. If not for my Surinamer na neighbor, kung nag-offer sa akin, ito siya pa ang nagtanim, hindi ko ito kilala. Kilalanin nga natin itong gulay na to. Parang papait, parang spinach, halo, parang kangkong. Masarap siya. Tingnan niyo mabuti ang kanyang itsura. Madali lang siyang tumubo at unlimited. Bottomless talaga. Kaya if you're in the vicinity, just visit me. Bibigyan ko kayo. Di ko kayang kainin ito lahat. Pero, ang lasa, kung ikaw ay Ilocano, magugustuhan mo to. Para siyang papait at spinach. Or papait plus kamote. Meron siyang medyo mapait na flavor, which the Ilocanos would like. Kung ikaw ay Tagalog, siguro hindi mo rin alam to. Pero alam ba to? Madali lang, gagawin tayo ng salad. Hugasan ko lang siya. Hugasan ko lang siya ng ganyan. Yan. Kilala ko kung saan galing to sa aking garden. So, I trust its source. Kaya, alam ko rin yung level ng linis. Lagyan natin yan. So, let's just steam it. Takpan ko lang yan. And it will be steamed. Anong mahirap dyan? Yeah. And while steaming that, i-microwave natin itong kanyang kasamang adobo. Yan, sasabay natin ng adobo. Yan. At islice natin yung kanyang kasama sa salad na tomato. Yan. Natataranta tuloy ako. Yan, pwede na yan. Turn it off. At tanggalin natin ang tubig. Oy, oy, oy. Malamig na tubig. Pigain natin siya. Hindi kailangan tong procedure na to, pero ayaw ko lang na matubig yung aking magiging sauce. That's what we experience with mga kamote, ganyan-ganyan. So, ganyan lang siya. Oh, look. Ayan, ating salad. Mekos. Ayan. Tapos, diba ang ganda-ganda, bongga-bongga ng And then, of course, it's an Ilocano salad, bagoong ilalagay natin. Yan.
presenting ang tawag dito ay Nightshade salad or Am-Amsi. I'm not even sure. Na-discover ko lang thanks sa aking neighbor. Gawa na rin. Sabayan natin siya ng adobo. Picture tayo ng adobo. I'm just happy mayroon akong bagong na-discovering gulay. Hindi na lang kamote at kangkong. Marami pang iba. At promise, masarap. Tanim na rin kayo at magluto nito. Hanggang sa muli, I hope you got inspired to grab, cook, and share.